Hi guys. Ayo, jay karayanan. Karayan. Yan, ang paglagyanan namin ng bunok. Kumusta mga kabrad? Narito po kami papunta sa ilog. Punta po kami sa ilog para manguha ng bunok. Kasama po si nanay, si ayang, si yanang at si tatay. Yan guys, papaya po nila. Hindi po sa amin yan. May hilag na oh. Ang daming papaya doon sa bahay. Hindi po sa amin yan. Ito rin po, hindi po sa amin. Mga nadadaanan po namin, hindi sa amin. Guys, ganito po ang daanan. Papunta sa baba. Ngata nga kayo, tay. Ngata nga kayo. Ha? Saan? Ah? Anakaw. Yan. Hali? Mga ako. Yan, nandito na po kami sa ilog. Ang lakas pala ng tubig. Yan. Patay po, ito lang ako. Parimas tayo. Hey guys, oh. Ganito po. Ganito ang pagkuha ng bunot. Ganyan po ang bunot sa amin. Ewan ko lang po sa inyo kung anong tawag nyo dito. Umuha lang po sa mga buha-buhangin. Ito guys, oh. Kadami ah. Shoot. Uy, nakuha siya guys. Yun guys. Ay, kawawa. Kalalaki. Ang liit guys. Nasa ano. Maliit yan. Maliliit dito. Mas malaki dito. Wala, wala. Dito po tayo sa baba. Huwag mo kunin yung maliliit. Kawawa naman. Naawa si nanay guys. Kasi ano, lalaki pa yung mga yan. Doon sa baba. Sa ilalim anak. Oh, dami oh. Ito si Bunga. Oh. Oh, yan oh. Oh, oh. Oh, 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 oh. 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 Marami pala guys. Ay! Yung malalaki lang ah. Kawawa Yung yung kukunin yung maliliit. Kawawa daw yung maliliit. Sabi ni nanay. Kawawa nga yung mga maliliit. Anak! Sinasabi ko sa leeg mo, Nay. Ha? Sinasabi ko sa leeg mo. Wow, dami. Walang laman. Malaki oh. Natago. Pili ka ah. Yan. Ayan. Doon sa Bisgaya, madaming isda dito, madaming Basta bunot. madaming dagat may pag-ikaw. Oh! Ay, nagpagawa na yung
Nabagyo. Nabagyo guys. Ang puno. Ano ba? Lakas ang tubig. Uy, ang lalim. Wala. Abangan mo. Si nanay naiiwan natin. Tulad na. Dito pala kumuha rin akong ganun. Dito. Dito. Sa kami lang. Gala. Bato. Ayan o, malalaki. Masipag ka lang, may pang-ulam ka na. Si Ayon, nalulunod yun. Nalulunod na kasi ang liit. Sabi mo pa nang mag-ano? Ito nang lumubog. Gagapang na ako. Pero ba ko nakita? Uy! Eh? Oh, ayan oh. Ay, wait na! Eh, meron kang malaki. Mas malaki sa'yo, Nay. No? Hindi ka balibon. Yun na guys, kahuli na. Dito pa lang ang dami na. Boy. Aray. Bakit? Ang hirap. Ah? Ang hirap. Inakapa ko lang yan guys. Kapaka rin pag may time. May palaka. Lay, papunta ka na nang papunta kay tatay. Kami pabalik nito dun. Ito kasi bumabalik. Ang lalim eh. 1, 2, 3. Dati guys, walang banat dito sa amin. Nagkaroon na galing ng San Roque Dam. Naanon. Lumangoy papunta dito. Oh, dito ko na lang ito. Yan guys, ang laki. Nahuli ko siya. Kala mo ah. Ang laki. Hindi, buhay. Nakatakot eh. Ang galing guys. Galing guys. Oh guys. Tumakbo guys dito. Sunya na daw dito. Nagsusuya ako pala yung nag-video. Itatayo. Tatayo. Itatayo. Oh. Bumalik ka naman tay. Sa baba. Lanak doon. Subukan natin dun sa baba. Oh, yan. Nakaalak sidak yan. Hindi pa. Tapo. Puro bato. Ay, kapo-kapo. Ay, hanggang lig yung ano mo. Mangangati ka dyan. Ang tuba. Ano, kinakapa ko lang yan. Oh, meron na. Yun na yung maliliit. Lamig. Yan nga, lalamig. Lamig dito sa kabila. Ang galing dyan mainit. Oo. Subukan nga natin doon sa baba. Di ba kayo? Yan guys. Dito pa. Yan guys, oh. Sa bulsa ni nanay. Nag-magic.
magic. Meron pa. Ang lalaki. Si tatay doon nalulunod na. Meron pa. Dami lang. Nahulog na yung isa. Sayang. Wow, magic. Oh, Wow, dami din doon na. magic. Sabi ko na nga ba eh. Punong-puno. Wow, walang bato. Wow, magic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 10. Wow, magic ang lalaki. Mas maganda pa dito kaysa doon. Pinuntahan natin. Kung gusto mo lang umupo na, doon ka na uupo. Hindi nga umalis doon si mama oh. Nagtaos mo niya yan. Lubog naman, di bungangan ah. Uy, nakuha ko, ma. Laki. Malaki sa iyo. Ang pupukpuk sa'yo. Oh. Ano? Diba? Dami dito mama. Mamulot ka na kay nanay. Wala kang ginagawa. Hoy, mamulot ka nga dito. Ano mo na yung, open mo na yung paglagyan. Ate, tapakan niya. Yung aso niya. Pinapakain ni nanay yung aso ko. Oh, wag mong kunin yung maliliit. Kawawa naman. Babalikan natin pag malalaki na sila. Wow, magic. Oh, Lalaki. ang lalaki oh. Dito rin lang naman pala kayo. Lalaki pa. Lumaktal na pa oh. Ang lalaki oh. Kalaki nga lang nakuha mo. Yung ano lang yung bihira. Baka nanay nila. Tatanong ko mamaya kung babae siya o lalaki. Bago ko siya ulamin. Huwag mo akong kainin! May anak ka din! Oh. Dito rin Oh, naman. diba? Ang galing ni nanay ah. Kawawa naman kayong maliliit. Oh, doon kayo. Hintayin nyo lang pag lumaki na kayo. Nandito ulit kami. Babalikan namin kayo. Pinilinan na. Mamaya umalis dito eh. Wow, puro bato. Oo, maliliit na. Kumubkob da. Tugamente kwan na ito jay sabangan. Oo. Oh, diba? Ang dami Sabangan guys. dato igamin. Sarap naman mamulot. Nga din. Subukan mo din. Subukan mo din. Ang sarap mamulot. Ay! Nanay! Ay! Walang nakasamang kuan, mga sa binay. Meron na subang. Oh, wow. Susugod na yan. Kadami. Dami. Dami guys. Dito rin yun naman pala. Ay. Dito lang pala sila. Huwag mong kunin yung maliliit. Kawawa. Kawawa. Para balikan natin. Tama na. Maliliit na yan. Ito sumuksok. Doon kayo sa tabi para kayo makuha. Ay nga damo matay. Nagsukatin dagitan. Ay! Oh, daya dato di madakkel matay. Wow, ang dami naman yan. Umayan dyan na ako. Nakikiunahan naman yung nagbibideo. Ngayon kawawa. Doon pa oh guys. Dun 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 dun. Dun dun dun. Narabas. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Eh? Yun! Ano Pripulikin. Huli mo kain mo mamaya.
Nahuli si Ayang. Malaki na huli. May nahuhuli po ako tatay. Nasaan niya? Isa-isa. Hindi. Hindi na nga, tatlo pa. Kaya ang pagpaganos pa lang agal-ala. Apaw, pagpaganas ka nun. Nakaluton to ni Papa yung nagalit. Sakton to makaluto. Oo, tapay naman. Laking paa. Laki. Yun, laki. Nananapak ng paa yung taga-video. Mama. May nabasag pa. Napakan ni Ayang. Kawawa. Kawawa, kinakain mo din. Na. Na. Plan up ba dito? Namuo. Dami ng kailangan. And then all you got me. Ang laki oh. Guys. Ay, kali jay ko na. Sayot na. Ganda mang pulot. Si Mama lunod na doon. Tama? Oh, solid na solid. Lunod na, lunod. Oh, tama na. Wag na. Ito lang uulahan ko. Maliliit. Posible. Dami nito. Dami na. Ay! Ay, Ay! Ba't kaya ano pa, di pa kinarga. Pinagpulot pa ako. Lumabis ito dyan. nagsabat si Kodita ni. Sabangan. Parang naluluto. Saan mo nila yan? May vampira, tas narang dumating na white lady. Talaga ba? Talaga mo. Talaga mo. Nakakuha na mga oras na padilatin. Wala. Maliit! Malam, alas 5, mabalik. Pangrabe eh. Mana yun? May tali. Yun. Hala ka dyan, ano yan? Ano yun? Treasure. Ay! Ang laki yun. Natatapon din lang naman yun. Kurumos ng banat. Hindi na ligdahan mo. Nabilad na ako dito. Dami guys, oh. Ang dami na. Wala ah. Dami na yan. Hindi na na mauulam yan. Okay. Ubus na yan. Kaya, Ayaw pa kaya nila lang ni. kainin para hindi nasisira. Kami ni Mama. Nakabangin namin yun. Nay, sayang nagdakol. Nagdakol. Ano mga anak mo nito? Wait. Ay, Nay, nakuha ko! Galing ah. Ilagay mo na. Nakarawan agad. Karawan na. Ang laki oh. Makakatakas na ako. Pero no. Sabi niya. Patingin nga. Eh? Hindi mo na ata mabuhan. Tayo. Oo. Bigat na guys. Ay. Uwi na po kami. Meron pa ba sa pisa mo? Bitawan mo ko. Yun po, pauwi na po kami. Sila ah. Hindi sila. Ay. Uwi na kami guys. Mauna kayo. Uwi na.
Nakaunti na lang po sila. Kasi binenta po yung iba. Yes, kailangan ko. Hi! May video ko si Papa. Dalian nyo, mahulog. Na guys. Oh, dami. Guys, linisan lang natin. Kasya ba dyan ma? Tapos babad po natin sa tubig ng ilang oras para mapadilat. Tapos lulutuin po natin ito mamaya. Lutuin ni tatay ko. A few moments later. Pwede nang halo-haloin lahat. Sibuyas, luya, Sibuyas, luya, kamatis, bagoong. bagoong. Siguro, pakamasok lang ang alat. Yan. Tapos, kalamansitis. Ano, lagyan pa ba natin ng sili? Kalamansi. Yan. Lagyan ba- Haluin natin guys. Ayan, mga magbukan na. Bubuka sila guys, oh. Bubuka. Tapos, yung sabaw nila mismo, oh. Nagsasabaw siya. Sariling sabaw. Halo-haloin lang. Okay. Marami kasi, pag ganun lang kasi, na hindi pakuluan ng ganito, maraming ano, hindi bumuka. Yaklo, ang kutsara. Guys. Na. Ha? Kinisot. Kinisot. Huh! Oh, naulap ba? Oh, bumuka na sila lahat. Ganun pala yun. Pinigtot. Ayan guys, luto na ang tunog. Ganito po yung paraan ng pagluluto ni tatay. Yung iba kasi, iba yung pagluluto nila. Pero ito, own version po. Yan, kanya-kanyang pagluluto lang yan. Yan, kainin na natin. Happy eating! Thank you po sa panonood. God bless you!